Welcome po sa episode 51 of Failed Job Net's Buhay at Hanap Buhay. Ako po si Ollie, podcasting for Failed Job Net, official job portal ng Pilipinas. Una, pag-uusapan natin mga hindi mo kailangang ilagay sa iyong resume. Tapos meron tayong interview sa isang call center agent. At ang ating quote for the week galing po kay Ms. Marcia Wider. Mga hindi mo kailangang ilagay sa iyong resume. Yung mga bago sa atin na nag-a-apply sa trabaho, hindi pa nila masyadong alam na mayroong mga hindi dapat ilagay sa resume. Ano-ano ba yung mga yun? Pero minsan, kahit na matagal nang nag-a-apply ng trabaho, hindi pa rin alam to. So, mabuting pakinggan natin to, mga tips na galing sa Failed Job Net. Unprofessional emails. Anong mga emails yung mga unprofessional? Yung mga, kunwari, magaling mag-dota at hotmail.com. Katulad ng mga ganong email. O kaya, tambay sa kanto, hotmail.com. Huwag yung ganun ka unprofessional. Mas maganda ang email mo, pangalan mo, juandelacruz@hotmail.com. Mga example ng mga magagandang email, pangalan, last name, or nickname, last name. Ngayon, kung nag-a-apply ka para sa isang trabaho na, kunyari, specialized, crane operator, halimbawa, huwag mo na ilagay yung mga trabaho mo na unrelated dun sa construction business. Say, for example, fast food. Siguro, pwede mo nang tanggalin yun para mailagay mo yung mga trabahong related dun sa construction business. Siyempre, unang-unang nakahanay o crane operator. Kung ano pang heavy equipment ang kaya mong i-operate. Basta nakahilera dun, nakahanay dun. Ayos yun. Iwasan daw maglagay ng kulay sa resume natin para magmukhang lalong professional. Iwasan yung mga pula, dilaw, o anumang matitinggad na kulay. Pero syempre, siguro, iba yung trato ng resume kung graphic artist ka. Kailangan may kulay yon para makita na marunong ka sa graphics. Pero the rest, maganda kung black and white lang daw ang kulay sa resume. Ngayon, yung character references, pwedeng wag na muna nating ilagay doon para makapagbigay daan doon sa mga ibang mas importanteng skills na kailangan sa trabaho. Ano pa? Yung unprofessional fonts. May mga fonts na hindi masyadong maganda para sa resume natin. Comic Sans, isa yun. Tapos yung mga maraming kulot-kulot na fonts. Mga example ng mga gandang fonts siguro Arial, Times New Roman na medyo masyado nang nagamit. Para maganda yung mga simple lang na font. So yun yung mga tips natin para sa mga nag-a-apply ng trabaho, mga hindi kailangan ilagay sa resume. Nga pala, kung meron kayong mga tips pa na makatutulong dun sa mga nag-a-apply ng trabaho, mangyaring mag-comment dito sa ating post. Konting patalastas po. Para sa mga hindi pa nakapag-register sa Failed Job Net, mag-register na po kayo para mas maging madali ang inyong paghahanap ng trabaho. That's failedjobnet.gov.ph. That's PhiljobNet.gov.ph. At ito po ang ating interview sa isang call center agent. Hi Val, kamusta? Ayos naman. Kamusta ka naman, kuya? Okay naman. Ito, para to dun sa benefit ng mga nakikinig natin. Okay. Sa podcast, which is Buhay na Hanap Buhay. Oo. May mga questions tayo para yan, makatulong dun sa mga nakikinig. Oo. Kasi yung mga nakikinig natin, ano yan iba-iba. Tapos yung iba, nag-aana pala ng trabaho. Iba naman, mga veterano na, hindi pa ng trabaho. So, malaking tulong yung magbibigay mong information sa kanila para makapag-design sila kung gusto pa nila pumasok sa industriya na to, which is call center. Oo. So, gano'n ka nakatagal na? 2.5 years. 2.5 years. Medyo nga eh. Okay. So, nag-start ka bilang inbound or outbound agent? Outbound, tapos naging inbound. Okay. Tapos outbound ulit. Outbound ulit, okay. So, palipat-lipat siya. Palipat-lipat. Pero nagtagal talaga ako. 1.5 year ako na sa inbound. Ang tagal. Mahirap dun, no? Actually, inbound mas madali kayo sa outbound, okay. Eh. Para dun sa kaalaman ng mga business natin, yung inbound po, yan po yung pumapasok yung tawag na sasagutin. Yes. Either customer service or sales or tech support. Yes. Or help desk or whatever. Oo. So, yun sa'yo, is it customer service or tech support? Sales. Ah, sales? Di ba mahirap? Mahirap ang sales. Masyado kung i-convince mo sila. May mga conversion rate ba yan? O, kanyari, sa outbound, wala. Okay. Pero sa inbound, meron. Okay. So, paano? O, kanyari, pag pumasok sa putawag, ilan dapat dun yung depende ko ng program mo. Okay. Kasi may mga iba 80%, iba 60%. Okay. Sa dati mong account, ilang percent ang kailangan para pumasa?
Para pumasa 60, pero para sa komisyon, 50. Mukhang malaki yung kinukomisyon ko na. Medyo. Okay. Actually. So yun, sa kaalaman nyo po, mga nakikinig sa atin, maganda ang komisyon sa sales. Yes, sa inbound. Sa inbound. Okay. Sa outbound, hindi gaano. Outbound hindi masyado. Pero meron pa rin. Pag meron pa rin, pero napakahirap ng outbound. Okay, medyo mahirap siya. Medyo challenging. Medyo challenging, tapos kahit ikaw, may mga different departments eh. Okay. So, depende sa department mo. May mga ibang departments na, na nasasabayan ng inbound. Okay. May mga ibang departments na 1K, 500 lang for cut-off. Wow, lang. Okay. At least meron. At least meron. Pero pati 1K na yun sa mga departments ay mahirap na rin eh. So, dapat, ang i-aim pala ng isang nag-a-apply ng trabaho sa call center kung sales ay inbound. Mas malaki. Inbound at least doon talaga sa account na yun, ano? Oo. Kasi iba-iba eh, di ba? I mean, merong mga outbound peeps o may mga outbound call center agents na nalaki naman lang nakikita, di ba? Depende yan sa account. Depende sa account. Account na napuntahan mo, malaki pag inbound. Yes. Okay. So, yun. Ano ba ang ginagawa ng isang outbound call center agent? Outbound, depende naman kasi may iba-ibang departments ng outbound. Okay. May iba pag binibigyan lang ng katawagan kasi special cases. May mga iba na may nag-inquire sa tumatawag. Okay. May mga iba naman na cold calling talaga as in telemarketers. Okay. In your case, ano yung ginagawa mo? Is it cold calling or is it case-to-case? Nagsimula ako ng cold calling. Pero ngayon, sa mga upgrade lang. So, tatuwain ko lang yung mga tao na pwede natin i-upgrade yung service. Okay. So, yung mga existing na tao or customers, yung tinatawagan mo ngayon? Yes. Ganda yun, no? Oh, madali yun eh. Mas madali. Mas madali. Diba? Hindi yung katulad nung wala silang kaalam-alam dun sa yung tinatawag mo sa kanila. Tapos, uy, pili ka nito or something. Oo. Like that. Ganda yun. Yung special task pa yan. Yung pagtawag mo sa kanila, ano yung special na ginagawa mo? Special na ginagawa ko, again, case to case yun eh. Para saan naman kasi, kung pagtatawag ang pag-usapan, depende kung ng gimmick mo. Pero okay. Para sa akin, dahil nasa upgrade lang naman ako. Okay. And very limited, medyo, to be honest, medyo hindi ganun kaganda yung kumpanya ko ngayon. Okay. Very, very limited. Na kung saan ang special task magagawa, na masabi kong proud ako. Okay. Naghahanap ng benta sa mga ibang outbound agents, mga ibang department. Okay. So, discarding na lang. Discarding na lang. Discarding na lang. Para mag-survive. Oo. Two years in the call center, 2 years and a half. Malaking bagay din kasi, kaya kari namin ni interview, may mga naririnig kami na maraming nag-hopping. Di ba? Ano yung sikreto mo? Bakit nagtatagal ka dyan sa kumpanya mo or dyan sa ganyan klase trabaho? Which is, alam natin, napaka-stressful yan. Di ba? Paano ka nagtatagal ka? Kasi ayaw ko pag nagbago na naman. Oo, okay. Madami talaga hopping. Okay. Pero kung magbago na naman ako, ano, training na naman. Oo, tama. Na naman. Eh, nakakapagod rin. Mabuti sana kung one time, big time na lang. Eh, ang habol ko na naman trabaho. Makuha ko. Tama, di ba? Tsaka lalo na, alam ko, day shift siya. Yes. Siguro isa rin reason yun, no? Para magtagal, di ba? O, oh, yun magsasabi ng iba. Never kasi ako nag-experience ng night shift. Eh. Okay. So, all the way. All the way day shift. Yes. Siyempre, mas mahirap yung night shift. But then, yun nga, huwag pa rin tayo matakot kung may night shift. Kasi, minsan nandun talaga yung pera. Diba? Oo. Nandun talaga maraming night shift peeps o maraming night shift people na malaking kinikita. Tama yan. Diba? Mas malaki kaysa dun sa regular. Oo. Tapos, pa. Ano ba ang dapat pag-aralan? Kaya nasa school pa yung estudyante. Ano yung dapat niyang pag-aralan mabuti? Bukod dun sa English. Anong skills yung dapat meron siya kung mag-a-apply siya sa isang call center? Para sa akin, ang call center, depende. Tech support, syempre, IT. Okay. Pero para sa akin, hindi sa minamaliit ko yung mga call centers. Okay. Pero aminin natin sa sarili natin. Ang galing makapasok sa call center, hindi siya naghahanap ng college degree. Okay. Yeah. Ang masabi kong skills na... Sabi, dapat nilang aralin. Bukod sa English. Which yes. Is alam na lang lahat, di ba? English dapat aralin. Ano pa? Bukod dun sa technical skills? Bukod dun, masasabi ko, hindi na tinuturo sa school eh. No. At hindi lang ito para sa akin nag-apply sa call center lang. Okay. Communication skills. Okay. Iba yun sa English. English kasi tuturo lang sa'yo sa school. Grammar. Oo, yung mga ganun. Spelling. Iba ang communication skills. Kasi the moment na kaya mo talaga mag-survive, makipag-usap sa tao,
hindi lang sa call center mapapasa, sa iba rin eh. Tama, tama. Oh. Communication skills, it applies to every aspect. Napakaganda. Siguro last question. Ano yung tip na mabibigay mo para dun sa mga first time na mag-a-apply or maski dun sa mga veterano na nasa mag-a-apply sa call center? Ano yung special tip mo? Siguro meron kang tip na may bibigay sa kanila. Ano yun? Tip na mabibigay? Okay. Panindigan niya yung pinasimula niyo. Okay. And rason ko naman kasi doon, parang hindi sa against the hoppers, which na-mention ko. Pero kasi ako pinasukan ko sales eh. Nung bago kasi ako pumasok, may, to be honest, may ginawa akong kalukohan na kinailangan ko ng pera. Kaya una sabi ko, sige na magpapasok, maganap ang trabaho, una ko nakita tong trabaho ko to. Tapos sales. Ang hirap-hirap pinigay sa akin cold calling. Eh, may pinaninintigan na ako, kailangan ko ng pera eh. Kaya nag-stay ako. Hindi nagtagal, nakukuha naman ang commission ko. Yun na lang, hindi naman sa... Yung mabibigay ko ng advice. Alam niyo, nalaga ko nung gusto niyo. Okay. Tapos yun yung nasa kung paano ka matatanggap, paano ka magsasucceed eh. Lahat naman yan may motivation. Tama. Napakaganda ng tips sa binigay mo sa amin, Pan. Maraming maraming salamat. Alam namin, pagod ka, galing ka sa trabaho. Mula sa buhay at anak buhay, salamat ulit. Salamat, Jen. Maraming maraming salamat sa iyo, Val, sa pagbibigay sa amin ng oras dito sa Buhay at Hanap Buhay. Maraming salamat rin. Last year, quote for the week, galing po kay Marcia Wider. Marcia Wider, CEO and founder of Dream University, professional inspiring speaker, best-selling author, global visionary, leader for over 30 years, has been leading a dream movement. Ito po sabi niya, commitment leads to action, action brings your dream closer. Ang isang pangako ang magtutulak sa paggawa at ang paggawa ay maglalapit sa iyo sa iyong pangarap. At dyan po nagtatapos ang episode 51 ng Phil Jobnet's Buhay at Hanap Buhay. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. Ako po si Ollie, hanggang sa susunod po ulit.